Mabuhay, Pilipinas. This is Spear Cyber TV, live streaming now. Mabuhay, Pilipinas. This is Spear Cyber TV, live streaming now. Mga maiinit na balita, mga pangyayari sa buong maghapon, ihahatid ni Rocel Lopez sa News Recap. Ihahatid ngayon na sa Spear Cyber TV. Mga OFWs, gusto nyo bang malibang at makibalita sa mga nangyayari sa Pilipinas? Samahan si Tita Lou Medina. Sama-sama nating pag-usapan ang inyong mga karanasan abroad. Basta ikaw, OFW ang bida rito. Hello Philippines! Hello world! Dito sa Spear Cyber TV. Usapin, talakayin. Opinyon, lilinawin kasama si Rocel Lopez, umaarangkada sa Spear Cyber TV. Mga maiinit na balita, mga pangyayari sa buong maghapon, ihahatid ni Rocel Lopez sa News Recap. Ihahatid ngayon na sa Spear Cyber TV. Magandang hapon Pilipinas, alas 5:01 na po ng hapon at ngayon po ay araw ng Miyerkules, Hulyo 10, 2019. Sa inyo na po ang programang News Recap dito pa rin sa Spear Cyber TV, your BFF Online. Ako po ang inyong magiging tagapagbalita, Rocel Lopez, at kasama ko sa technical side, Joshua Mendoza. Sa ulo po ng ating mga balita mga kaibigan, Pangulong Duterte aminadong nahirapan sa pagpili na susunod na House Speaker. Isa sa mga suicide bomber sa Indanan, Sulu, kumpirmadong Pilipino. Bilang ng kaso ng dengue, lumobo ngayong 2019 ayon sa Department of Health. Sa balitang pulis, drug pusher patay, pulis sugatan sa buy-bust operation sa Valenzuela City. At sa balitang abroad, isa ang patay sa flash floods sa Spain. Yan po ang ating mga ulo ng mga balita at sa iba pang mga detalye mamaya sa aming pagbabalik. Mga maiinit na balita, mga pangyayari sa buong maghapon, ihahatid ni Rocel Lopez sa News Recap. Ihahatid ngayon na sa Spear Cyber TV. Ng hapon mga kaibigan, sa detalye po ng ating mga balita, inihayag ni Pangulong Rodrigo Duterte ang naranasang hirap sa pagresolba sa issue ng agawan speakership para sa 18th Congress. Sa appreciation dinner para kay dating Pangulo at Speaker Gloria Macapagal Arroyo,
kagabi inilala ni Duterte ang paghingi ng pabor kay Arroyo na pumili ng kanyang successor. Nagbiro pa si Duterte na muling ipakukulong si Arroyo kung hindi ito makapamimili. Gayunman ay tumanggi si Arroyo na magdesisyon sa issue ng House Speakership. Ayon kay Duterte, lubhang napakahirap magdesisyon sa isang bagay na magiging bahagi ng kanyang pamumuno sa bansa sa nalalabing mga taon ng kanyang pagkapresidente. Magugunit ang nauna ng tumanggi si Duterte na pumili sa 3 kandidato sa pagka-House Speaker na lahat ay kanyang kinukonsiderang kaibigan. Ngunit upang maayos ang gusot sa Kamara ay inanunsyo ni Duterte ang pag-endorso kay Taguig City Representative Alan Peter Cayetano at Marinduque Representative Lord Alan Velasco bilang mga susunod na House Speaker sa pamamagitan ng Term Sharing Agreement. Sa atin pa ring tampok na balita, nagkaroon muli ng pulong sa pagitan ni Pangulong Rodrigo Duterte at Moro National Liberation Front o MNLF Founding Chairman Nurmi Suarez sa Malacanang. Ito na ang ikatlong beses na nagpulong ang dalawa sa taong ito matapos ang pulong noong February 25 at March 19. Batay sa mga larawan na inilabas ng Malacanang, kasama sa pulong sina Senator Christopher Bongo, Executive Secretary Salvador Medialdea, Presidential Advisor on the Peace Process Carlito Galvez Jr. at Agriculture Secretary Emmanuel Piñol. Si Piñol ay nauna ng inanunsyo ni Duterte na itatalaga bilang kanyang pointman sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao. Hindi pa inilalabas ang detalye sa naganap na pulong na hindi kasama sa official schedule ng Pangulo na ibinigay ng palasyo sa media. Kailang beses nang sinabi ng presidente na nais siyang hingin ang tulong ni Ms. Suarez para matamo ang kapayapaan sa Mindanao. Sinabi rin ni Duterte noong Marso na nagbanta ng gyerang MNLF leader kapag hindi naselyuhan ang isinusulong na federalismo. Naniniwala naman si Pangulong Rodrigo Duterte na maaaring magsagawa ng kudeta ang militar kung magpapatuloy ang mga problema na kinakaharap ng bansa. Binanggit ni Presidential Spokesman Salvador Panelo na kamakailan ay muling nanawagan ng Pangulo sa mga mambabatas na amyendahan ang konstitusyon. Nagbabala pa niya ang Pangulo na naging restive o tila aligaga ang Armed Forces of the Philippines sa gitna ng malawakang korupsyon sa gobyerno. Mainam anyang babala sa lahat na kapag nagalit ang militar ay posibleng magkudita ang mga sundalo. Ito anya ang dahilan kung sinabi ng Pangulo na kung maglulusad ng kudita ang AFP ay huwag nang magdala ang mga sundalo ng tangke at kausapin na lamang siya. Paliwanag ni Panelo, maaaring may matanggap na impormasyon ang Pangulo ukol sa posibleng kudita. Ilang beses na sinabi ni Duterte na meron siyang ilang opsyon na pwedeng gawin sakaling lumala ang mga problema. Ayon kay Panelo, kabilang dito ang deklarasyon ng martial law o revolutionary government o paggamit ng emergency powers. Alas 5:06 ng hapon, samantala na kumpirma na ng mga otoridad na Pilipinong isa sa dalawang suicide bomber na nasa likod ng kambal na pagsabog sa Indanan, Sulu noong June 28. Sa pamamagitan ng DNA test, naberipika ng Philippine National Police na ang Pinoy na si Norman Lasuca ang isa sa mga suicide bombers. Nag-match ang DNA sample ni Lasuca sa sample mula sa kanyang ina na si Vilma Alam Lasuca sa pagsusuring isinagawa ng PNP Crime Laboratory. Nauna na sinabi ni Vilma na sa mga otoridad noong nakaraang linggo na sa anak niya ang ulo na natagpuan sa explosion site. Ito ang kauna-unahang validated case ng isang Filipino citizen ang nasa likod ng isang kahalintulad na pag-atake. Samantala, bigo pa ang mga otoridad na malaman ang pagkakakilanlan ng isa pang suicide bomber at patuloy nila itong iniimbestigahan. 8 katao kabilang ang mga suicide bombers at 3 sundalong nasawi habang 22 katao naman ang nasugatan sa naganap na insidente. Sa iba pang balita, dumoble naman ang bilang ng mga kaso ng dengue sa bansa sa unang 6 na buwan ng taong 2019. Ayon sa Department of Health, umabot na sa 98,179 ang kaso ng dengue mula Enero hanggang Hunyo at 428 sa mga ito ay namatay.
Ang bilang ay mas mataas kaysa sa 53,475 na dengue cases na naitala sa parehong panahon noong nakaraang taon. Sa Iloilo kung saan mayroong dengue outbreak, nagkakaubusan ng mga kama sa mga ospital dahil sa dagsa ng mga pasyente, partikular sa Ramon Tabiana Memorial District Hospital. Nasa 4,303 naman ang mga nagkasakit ng dengue sa lalawigan mula Enero hanggang Hunyo at 20 nang nasawi na mas mataas kumpara sa 400 kaso sa parehong panahon noong 2018. Sa Cotabato naman ay naitala ang 3,350 dengue cases na doble sa nakaraang bilang habang sa Caraga Region ay umakyat sa 6,100 ang kaso ng dengue mula sa dating 1,089. Naitala rin ang pagdami ng mga nagkasakit ng dengue sa Northern Mindanao na ngayon ay nasa 10,290 na. Ayon kay Health Secretary Francisco Duque III, mayroong bagong bakuna laban sa dengue na isinasa ilalim na sa clinical trial. Gayunman ay wala pang ibang detalye ang kalihim sa bagong dengue vaccine. Alas 5:09 na ng hapon, samantala sa iba pang balita, hinikayat ng Party List Coalition Federation Incorporated ang dalawang uupong speaker sa 18th Congress na huwag nang baguhin ang itatalagang chairman ng mga komite sa Kamara. Sinabi ni FCFI President at One Pacman Representative Mikey Romero matapos ang pulong ng 54-member group. Mahihirapan lamang ang buong Kamara sa kanilang legislative agenda kapag babaguhin pa ang committee chairmanship sa oras na magkaroon na ng transition sina Taguig Representative Alan Cayetano at Marinduque Representative Lord Alan Velasco. Magandaan niya itong gagawin consistent lamang ang mga nakaupong chairman sa 75 komite sa loob ng 3 taon para sa matiwasay na trabaho sa kapulungan. Nauna na sinabi ni Albay Representative Joey Salceda na nakararanas ng delay ang organization sa Kamara dahil sa speakership issue. Sinabi nito na konti na lamang na nalalabing oras bago mag-convene ang 18th Congress sa umaga ng July 22. Samantala, naghain naman ng panukalang batas si Senator Amy Marcos para mabigyan ng ibang opsyon maliban lang sa Smartmatic ang Commission on Elections o COMELEC para sa pagsasagawa ng automated elections sa bansa. Ayon kay Marcos, inihain niya ang Senate Bill No. 221 para maalis at sa Republic Act 9369 ang probisyon na nagbabawal sa ibang service providers na makibahagi sa automated election kaya hindi lang ang Smartmatic ang mapagpipilian. Binanggit nito ang probisyon kung saan sinasabi na ang service provider ay kailangan na gamit na sa eleksyon sa Pilipinas o sa ibang bansa. Anya, lumawig ang pagdududa sa Smartmatic dahil sa mga alegasyon ng dayaan noong 2016 elections. Sinabi ni Marcos na mismo si Pangulong Rodrigo Duterte na ang gusto na maalis na sa kamay ng Smartmatic ang automated election system dito sa bansa. Nagtalaga si Pangulong Rodrigo Duterte ng 4 na bagong Associate Justice sa Court of Appeals at isang Associate Justice sa Court of Tax Appeals. Sa anunsyo ng Malacanang, ang bagong mga miyembro ng CA ay sina Manila Judge Alfredo Apuan, Rizal Judge Lily Joy Biton, Makati Judge Carlito Calpatura at Quezon City Judge Angeline Mary Kim Posale. Papalitan ng 4 si Associate Justice Jose Reyes Jr. na itinalaga sa Supreme Court at 3 pang nagretiro noong 2018. Samantala, itinalaga ni Duterte bilang bagong Associate Justice ng CTA si Manila Judge Jean Marie Bacoro Villena. Ang appointment papers ng bagong Associated Justices ng dalawang korte ay nilagda ni Duterte noong Lunes, July 8. Samantala, itinalaga naman sina Victor De Gracia bilang Director 3 ng Department of Education o DepEd, Felino Castro bilang Assistant Secretary ng Department of Information and Communications Technology at Maria Minerva Paez Collantes bilang Commissioner ng Employer Sector ng National Labor Relations Commission. Alas 5:12 na po ng hapon, tuloy-tuloy po tayo sa ating mga balita dito pa rin sa News Recap ng Spear Cyber TV. Sa iba pang balita, pinasalamatan ni dating Pangulo at dating House Speaker Gloria Macapagal Arroyo si Pangulong Rodrigo Duterte sa naging tulong nito na mabasura ang plunder cases na isinampan laban sa kanya ng Administrasyong Aquino.
Sa talumpati sa isang appreciation dinner kahapon, sinabi ni Arroyo na nagkaroon ng papel sa Duterte para magdesisyon ang Korte Suprema na siya ay mapawalang sala. Magugunit ang nakulong ng 4 na taon si Arroyo sa Veterans Memorial and Medical Center. Iniharap sa kasong plunder ng dating presidente dahil sa umano'y illegal na paggamit sa 366 million pesos na intelligence funds ng Philippine Charity Sweepstakes Office mula 2008 hanggang 2010. Ayon kay Arroyo, bumoto ang korte ng 11-4 o 11-4 pabor sa kanya, kasama pang ilan sa mga hukom na itinalaga mismo ni Aquino sa pwesto. Pinasalamatan din ng dating Pangulong si Duterte dahil sa naging suporta nito sa kanya sa loob ng 3 dekada mula sa pagiging senador hanggang maging presidente at House Speaker. Samantala, pinangunahan ng asawa ni Hollywood actor George Clooney ang International Defense Team ni Maria Ressa. Kinumpirma ito ng Doughty Street Chambers, ang law firm na kinabibilangan ni Amal Clooney. Binigyan din ni Clooney na ginigipit si Ressa dahil sa pagiging matapang na paninindigan laban sa pang-aabuso sa karapatang pantao. Tiniyak ni Clooney na isusulong nila ang lahat ng legal remedies para maitaguyod ang karapatan ni Ressa at madepensahan ang press freedom pati na ang rule of law sa Pilipinas. Natutuwa naman si Ressa sa komposisyon ng kanyang legal team na magtatanggol sa kanyang laban sa mga kinakaharap niyang kaso cyber libel, tax evasion at paglabag sa anti-dummy law at securities code. Sa kaugnay na balita, naghahanap lamang si Rocel Chief Executive Officer Maria Ressa ng itatapat kay Presidential Spokesman Salvador Panelo. Ayon kay Panelo, ito ang dahilan kaya kinuha ang serbisyo ng may bahay ng Hollywood actor George Clooney na si Amal Clooney para pangunahan ang kanyang legal team sa mga kinakaharap na kaso. Sinabi ni Panelo na palaging kawawa si Ressa sa tuwing may debate sila kaya't posibleng nabola nito si Clooney. Malinaw anyang na-misinform si Clooney kung kaya napaniwala itong inaapi si Ressa sa Pilipinas. Hinahayag pa ni Panelo na excited na siyang makaharap si Clooney. Subalit nilinaw ni Panelo na hindi ubrang humarap sa korte ng Pilipinas si Clooney dahil hindi ito miyembro ng Integrated Bar of the Philippines o IBP at posibleng maging consultant na lamang ito o tagapagsalita ni Ressa. Alas 5:15 na ng hapon, samantala aabot sa halos 3.5 milyong turista ang bumisita sa bansa sa unang 5 buwan ng 2019 ayon sa Department of Tourism. Sa datos ng kagawaran, umabot sa 3,489,270 ang foreign tourist na pumunta sa Pilipinas mula Enero hanggang Mayo, mas mataas ng 9.76% sa kaparehong panahon noong 2018. Ikinagalak ni Tourism Secretary Bernadette Romulo Puyat ang bilang ng tourist arrivals na halos malapit ng umabot sa 3.5 million na mark. Ayon sa kalihim, ipinapakita lamang ito na pwedeng pagsabayin ang pangangalaga sa kalikasan at ng pagpapaunlad sa ekonomiya. Noong Mayo lamang anya ay lumago ng 15.62% ang foreign tourist arrival na pinakamataas na month-per-month growth rate para sa taong ito o mula sa 537,743 noong May 2018 sa 621,719 ngayong taon. Nananatiling top source market ng Pilipinas ang South Korea na may 788,530 tourist arrivals. Pumangalawa ang China sa 736,769. Ikatlo ang Estados Unidos sa 472,469. Pang-apat ang Japan sa 281,988. At panglima ang Taiwan sa 128,986. Kasama rin sa top source market ng bansa sa tourist arrivals ang Australia, Canada, United Kingdom, Singapore at Malaysia. Alas 5:17 na po ng hapon mga kaibigan, magpapakilala po ating himpilan at muli po tayong magbabalik. Awag di pa. Sa eskwela, Apa, pa, yung gamot. Huwag mo kalimutan inumin, ha? huwag mong pababayaan yung bunso. We love you! Sige na, Bye-bye, pa! yung mga batang yan, kung ituring talaga ako, parang ako pa yung baby ng pamilya namin. Ang swerte haho nila sa inyo eh. Totoo lang,
mas maswerte ako sa kanila. Napakaswerte. Tay, tulungan na po. Tay, tingnan na po namin kayo. Ano ba? Magsilayas nga kayo! Papa, ba't ka po ba lagi nagagalit sa amin? Eh, ang kukulit nyo kasi! Dahil mana kami sa'yo! Di ba sinabi mo sa amin, kung may nangangailangan, hindi kami susuko. Dahil kailangan mo kami pa. Kailangan mo kami. Anak? Anak, patawarin mo ko. Tawarin niyo papa niyo. Tawad. Magandang araw po. Magandang araw din. Anong may paglilingkod ko sa inyo? Ay, hindi po. Kami po ang maglilingkod po para sa inyo. Bye, Papa! Bye. Ingat kayo. At sa tulong ng ECC, para sa kanila, magagawa kong makatayong muli. Ako po si Ernesto de Mesa Jr. nakabalik bilang security guard. Nakabangon dahil sa ECC. Alas 5:19 na po ng hapon, mga kaibigan. Bago po sa ating mga balitaan, ay tatanggap po muna ng pag-uulat mula sa labas ng ating himpilan sa ating kasamang si J. De Castro. Ito po'y kaugnay sa killer rapist ng 5 taong gulang na batang babae arestado sa Bulacan. J. Pasok. Naaresto ng Bulacan PNP ang 23 anyos na lalaki matapos gahasain ang kanyang 5 taong gulang na pamangkin at patayin sa barangay San Miguel, Calumpit, Bulacan kagabi. Ayon kay Police Lieutenant Colonel Gerardo Andaya, hapon ng July 9 nang may makita ang mga residente sa Pampanga River na palutang-lutang na batang babae. Agad nagtungo ang mga otoridad sa lugar at nag-imbestiga sa pangyayari. Doon nila napag-alaman na huling nakasama ng biktima ang kanyang tiyuhe na si Marvin Mengulio at nang kausapin ito ng mga otoridad, hindi na itinanggi ng sospek ang ginawa niya sa kanyang pamangkin. Ayon kay Mengulio, natutulog daw ang biktima ng buhatin ito at dalhin sa tabi ng ilog. Dito na ginawa ng sospek ang panghahalay at nang magising ang bata at nagsisisigaw ito, nataranta raw siya at inihagis niya ito sa ilog, dahilan para malunod ito. Kasong rape with homicide ang kakaharapin ng suspect. Mula sa Bulacan, J. De Castro para sa Spear Cyber TV, your BFF Online. Maraming salamat, J. De Castro, sa iyong pag-uulat at ang pag-ulat mong yan ay nagatid po sa atin sa oras na alas 5:21 po ng hapon. Sa atin pa rin mga balita, target ni PhilHealth President at CEO Ricardo Morales ang top-to-bottom reorganization sa ahensya. Ito ay para matutukan ang inaasahan dami ng trabaho sa sandaling tuloy ang maipatupad ang Universal Healthcare Law sa taong ito. Sinabi ni Morales na tinitignan lang niya ang organizational chart ng PhilHealth dahil kailangan makapagbigay sila ng mas maraming serbisyo sa kanilang mga miyembro. Ayon kay Morales, kapag naipatupad na ang Universal Healthcare Law, asahan ng dodoble ang insurance claims na pinoproseso ng PhilHealth na papalo sa 2 milyon. Samantala, muling hinikayat ng Department of Health ang mga magulang na samantalahin ang free immunization program ng gobyerno para maprotektahan ang kanilang mga anak laban sa mga vaccine-preventable diseases. Kahapon, July 9, pinanguna ni Health Secretary Francisco Duque III ang isang school-based immunization program sa Apolonia Rafael Elementary School sa Valenzuela City. Iginit ni Duque na walang dahilan para hindi pabakuna ng mga bata dahil ang bakunang ibinibigay ng gobyerno ay dekalidad, ligtas at libre. Napatunayan na rin anya na ang mga bakunang ito ay epektibo. Inihayag naman ng kalihim ang planong gawing mandatory ang school-based immunization, ngunit kailangan pa niya itong talakayin kasama ang mga stakeholder.
Magugunitang naapektuhan ang immunization program ng gobyerno dahil sa kontrobersyal na Dimbaksya vaccine. Kalaunan ay dineklara ang measles outbreak sa iba't ibang rehiyon sa bansa. Ang school-based immunization campaign ng DOH ay layong mabakunahan ang 9 na milyong kindergarten habang grade 7 students sa iba't ibang bahagi ng bansa. Makatatanggap ang mga bata ng measles-containing vaccine, human papillomavirus vaccine at booster shots para sa tetanus, diphtheria at ang mga bata na parental consent naman lamang ang binabakunahan. Tiniyak naman ng Malacanang na hindi maantala ang pagpasa ng 2020 national budget sa kabila ito ng pahayag ng Pangulo Rodrigo Duterte na term sharing bilang House Speaker sina Congressman Alan Peter Cayetano at Lord Alan Velasco. Ayon kay Presidential Spokesman Salvador Panelo, tiniyak na kapwa ni Cayetano at Velasco na hindi maapektuhan ang pagpasa sa budget. Hindi rin nila maapektuhan ang committee chairmanship at magpapatuloy lamang sa trabaho ang mga kongresista kahit napalitan na si Cayetano ni Velasco matapos ang 15 buwan. Gayunman, sinabi ni Panelo na kahit pa inendorso na ng Pangulo bilang House Speaker sina Cayetano at Velasco, bahala pa rin ang mga kongresista na magpasya kung ano ang nais nilang maging leader ng Kamara. Idinahila naman ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board o LTFRB ang reenacted budget kaya natagalan ang pagproseso ng mga permit para sa Transport Network Vehicle Services o TNVS. Ay kay LTFRB Chairman Martin Delgra dahil sa reenacted budget, sa simula ng 2019 ay napilitan silang magtanggal ng 50% ng kanilang mga tauhan na nasa ilalim ng job orders na nakatalaga sa pag-aayos sa mga aplikasyon para sa provisional authority na nagresulta naman sa delay. Pahayag ito ni Delgra sa gitna ng dialogo sa TNVS operators kahapon. Nag-ugat anya ang problema sa pagbubukas ng 20,000 na bagong slots para sa TNVS applications noong Disyembre na nagresulta sa dagsa ng mga aplikante. Hindi anya naisip ng ahensya na magkaroon ng reenacted budget at kailangan magtanggal ng ilang empleyado. Para matugunan ang problema, magpoproseso ang LTFRB ng 1,000 TNVS franchise applicants kada araw para sa verification at stamping ng temporary authority. Sa araw naman anya ng Sabado, kada buwan ay pwedeng mag-follow up ng application transactions. Makikipag-ugnayan din ang ahensya sa mga bangko kaugnay naman ng issue ng bank conformity. Alas 5:25 na ng hapon sa iba pang balita, tumama ang magnitude 5.6 na lindol sa North Cotabato alas 8:36 kagabi. Ayon sa PBOX, ang sentro ng lindol ay nasa kanluran ng bayan ng Makilala. Tektonik ang pagyanig na may lalim na 14 kilometers. Naitala ang sumusunod na intensities. Intensity 5 sa Makilala North Cotabato, Kidapawan City, Coronadal City, Santa Cruz, Davao del Sur. Intensity 4 sa Davao City, Polomolok, Tupi, Tampakan, Santo Niño, Tacurong City at Quirino Sultan Kudarat, Glan, Malungon, Sarangani. Intensity naman sa General Santos City, Kiamba, Sarangani. Intensity 2 sa Cotabato City, Mabunturan, Compostela Valley. Naiulat ang ilang pinsala sa mga ari-arian ng struktura at inaasahan naman ang mga aftershocks kasunod ng malakas na lindol. Hanggang alas 9:01 ng gabi ay mayroon nang naitalang 12 aftershocks ang magnitude 5.6 na lindol. Samantala, suspindido ang mga klase sa bayan ng Makilala sa North Cotabato ngayong Miyerkules, July 10, kasunod ng malakas na lindol sa nasabing lalawigan. Ayon sa Makilala Municipal Disaster Risk Reduction Management Council, nag-abiso ang lokal na pamahalaan ng kanselasyon ng klase sa lahat ng antas, private at public ngayong araw. Samantala, hanggang bago mag-alas 12 ng hating gabi ay umabot na sa mahigit 40 ang aftershocks kasunod ng magnitude 5.6 na lindol sa nasabing probinsya. Magsasagawa naman ng inspeksyon sa mga eskwelahan at mga instruktura ng mga otoridad sa Makilala. Alas 5:27 na po ng hapon mga kaibigan, muli po magbabalik ang news recap makatapos lamang pong ilang paalala.
Mga maiinit na balita, mga pangyayari sa buong maghapon, ihahatid ni Rocel Lopez sa News Recap. Ihahatid ngayon na sa Spear Cyber TV. Mga OFWs, gusto nyo bang malibang at makibalita sa mga nangyayari sa Pilipinas? Samahan si Tita Lumina. Sama-sama nating pag-usapan ang inyong mga karanasan abroad. Basta ikaw, OFW ang bida rito. Hello Philippines! Hello world! Dito sa Spear Cyber TV. Alas 5:28 na po ng hapon mga kaibigan. Bago po sa ating mga balitaan ay tatanggap po muna tayo muli ng pag-uulat mula sa labas ng ating himpilan. Ito'y kaugnay sa 4,053 na piraso ng bagong riles para sa MRT3 dumating na sa Pilipinas. Ang pag-uulat mula sa ating kasamang si Christopher De Los Santos. Christopher, pasok. Dumating na sa Pilipinas ang buong shipment ng mga bagong riles para sa Manila Railway Transit o MRT3. Dumaong sa Port of Manila na mas maaga kaysa sa nakatakdang petsa ng pagdating ang barkong naglalaman ng 4,053 peraso ng riles na may sukat na 18 metro bawat isa. Ang mga ito ay nakatakdang dalhin sa Trucks Laydown Yard malapit sa Parañaque Integrated Terminal Exchange o PTX bilang paghahanda ng installation activities. Inaasahang makukumpleto ang pagdating ng iba pang rail parts sa darating na buwan ng Oktubre at sisimulan ng pagpapalit ng riles sa MRT3 mainline sa buwan naman ng Nobyembre. Ayon sa MRT3 Management, isasagawa ang rail replacement works tuwing non-operating hours ng tren upang mapanatiling tuloy-tuloy ang serbisyo ng tren. Inaasahang makakabawas ng excess vibration o pagkatagtag ng bagon ang pagkakaroon ng bagong riles ng MRT at may iwasan din ang dahilan ng pagkasira ng mga electrical at mechanical component na nagiging dahilan ng breakdown ng tren. Ang rail replacement ay parte ng komprehensibong rehabilitasyon ng MRT3 upang maibalik sa high-grade design condition ang railway. Mula dito sa Quezon City, Christopher De Los Santos para sa Spear Cyber TV, your vivid online. Maraming salamat Christopher De Los Santos sa iyong pag-uulat. Ang pag-uulat pong yan ay nagatid po sa atin sa oras na alas 5:30 po ng hapon. Sa ating pong balitang pulis, nasawi ang isang drug pusher habang sugatan naman ang isang pulis sa bypass operations ng Valenzuela PNP sa bahagi ng MacArthur Highway, Barangay Dalandanan. Target ng operasyon ang suspect na si Frederico Velasco at nagpanggap na pusher buyer si Police Corporal Reggie De Losa. Patapos na ang transaksyon at nagtimbre na sa mga kapwa pulis De Losa nang barilin siya ng suspect. Natamaan sa hita ang pulis dahil para barilin naman ng mga otoridad ang suspect. Isinugod pa sa ospital si Velasco ngunit idineklarang dead on arrival. Sa atin pa rin balitang pulis, patay ang isang tulak ng droga matapos mauwi sa enkwentro ang bypass operation ng pulisya sa Siniloan, Laguna. Kinilala ang suspect na si Jonathan Belmonte, residente ng Bay, Laguna. Nakatakas ang kasamahan ni Belmonte na nakilala sa alias na John D. Ayon sa Siniloan Police Station, ikinasa ang operasyon laban sa mga suspect sa tulong ng Drug Enforcement Unit ng Laguna Provincial Police Office at PIDEA Region 4A. Habang isinasagawa ang bentahan ay nakatunog umano si John D. na pulis ang kanilang katransaksyon kaya't bumunot ng baril si Belmonte at pinaputukan ang mga otoridad. Gumanti ng putok ang mga pulis na ikinasawi agad ng suspect. Nakatakas naman si John D. sakay ng isang motorsiklo. Na-recover sa crime scene ng isang kalibre 45. Alas 5:32 na ng hapon sa iba pa nating balita, patay. Balitang abroad naman ito. Patay ang isang driver matapos tangayin ng tubig baha ang minamaneho nitong kotse sa Spain Lunes ng gabi. Bumusang malakas sa pagulan na nagdulot ng pagbaha at pag-apaw ng mga ilog sa Tafalla sa northern Spain. Hindi pa makumpirma ang pagkakakilanlan ng nalunod na biktima. Nag-viral sa social media ang mga video at larawan kung paano tinangay ng tubig ang mga sasakyan sa Tafalla at ang pagdubog sa magbaha ng kalsada.
Isinara rin ang ilang mga kalsada at nagkaroon ng power outages sa mga bahagi ng Espanya. Naging ang operasyon ng isang major railway line ay sinuspinde. Ang sikat na taunang bull run at bullfight at sa Pamplona ay kinansela na rin dahil sa inaasahang pang mga pag-ulan ayon sa National Weather Agency. Alas 5:33 na po ng hapon sa atin pa rin balitang abroad. Sinalag ng ilang mga senior officials ng United Kingdom si British Ambassador to the US Kim Darrochi mula sa maanghang na salita sa kanya ni US President Donald Trump. Nagugat ang issue sa panunuya umano ni Darrochi kay Trump sa ilang mga nag-leak na email kung saan tinawag nito ang American Chief Executive bilang incompetent o walang kakayahang pamunuan ang kanyang bansa. Ikinagalit ito ni Trump at sinabing hindi na nito pakikitunguhan ang British envoy. Sa payag ng tagapagsalita ni British Prime Minister Theresa May, buo pa rin daw ang paniniwala ng opisyal kay Darrochi o kay Darroch na ginagawa lamang daw ang kanyang trabaho. Gayunman, hindi raw sang-ayon si May sa pambabatikos ni Darroch kay Trump at nakipag-ugnayan na ang London sa Washington upang sabihin hindi katanggap-tanggap ang hindi sinasadyang paglabas ng mga email. Sa ating balitang sports, gugulatin ni Senator Manny Pacquiao si WBA welterweight champion Kate Thurman kung pag-uusapan ng bilis at liksi nito sa itaas ng ring. Ito ang paniniwala ng isa sa best friend ni Pacman na si Manny Ferrer. Ayon kay Ferrer, sa tagal na rin niya nakasama sa training camp ang 8th Division World Champion na ikumpara niya ang ilang mga bagay na ginagawa noon at ngayon pagdating sa larangan ng ensayo. Tulad na lamang ng mas doble ang ginawa ng senador ngayon. Sa tingin ni Ferrer, nagpapakita lamang ito ng mga misyon ang fighting senator na ipatikim kay Thurman ang matinding pagkatalo. Anya kung kilala umanong malakas at mas batang si Thurman, doble naman ang angking lakas ng Pinoy boxing champion. Alas 5:35 na ng hapon, balitang sports pa rin, nakalusot na sa semifinals ng Wimbledon si US tennis star Serena Williams. Kasunod ito ng panalo laban sa kapwa American tennis player na si Alison Rice. Nakuha ni Williams ang score na 6-4, 4-6 at 6-3. Aminado si Williams na talagang pinahirapan siya ni Risk kaya gumawa na ito ng paraan para tuluyang manalo. Yan po ang naging kabuuan ng ating news recap para po sa araw na ito, araw ng Miyerkules, Hulyo 10,